Hi mga moms, good afternoon. So, ang init. Grabe. Andito ako sa bahay nila Mia ngayon. I mean, kinakano. Kasi si Kenyo ay lilipat na ulit. No? So, tingnan na natin siya doon sa taas. Kasi nagliligpit na sila ng mga gamit. Maglinis, tulungan natin. Kana! Kana! Andiyan si JB? Sa ibabaw. Nakapagsako. Ikaw lang? Goy, init. What's happened? Ha? Magbalik na kayo. Nagliligpit na sila ngayon. Okay, kapoy. Inalis niyo na yung linoleum? Dapat din niyo na inalis. Ba't ano nangyari? Naputulan. Naputol? Ako ni JB. Agoy. Nga naman. Ito yung mga gamit ni Mia. Ay, dito mo na lang muna to kasi ilagay ko sa ilalim. May halik eh. Kita kong mga yabi dara ba na duplicate di Buti may duplicate yung susi. Lahat, okay naman. Oh, lumamig. Lumakas yung hangin. Ano ito mga nasa labas? Ano mga bulungan kuy-kuy. Kaya na dahil ubo. Nagula ka na lang ako. So paano yun? Naalis na kayo. Wala na namang pong tao dito ngayon sa bahay ni Mia. Noo ko. May mga kalapati pa rin. Lagan ka ayaw. Dumami sila lalo. Diyan na si Kano. Dumating na siya. Ano na? Una ako sa'yo. Ha? Wala, may nakabayad pa sa kuwan. Kailan yan natin yun? Para makabit. Ugma na lang ito pabayaran. At sa umaga ba? Para Naguluhan sa na ito. hapon. Sa hapon ba? Paumay kabit. Gusto ko sanang kasi pupunta ako ng idaan ko na lang kaya yun. Madlakaw ka? Oo, kasi gusto pumunta ng Watson. Sa... Namin niya, sa kuwan siguro. Watson, ano ito? Bali nga siya meron eh, pero tataguluhan na. Ano? Tanding. Saka, magkano yung binayad? Natin yung install. Ito lang ata yun. Nay, kuwan na natin ba? Kung maputulan na yung charge na naman. Para pakabit na ako ulit. Pero mas samot na buka na ini. Kaya nga dapat maano mo kung bago mo. Paano yung wifi? Iilipat sa'yo? Ako silang gignan niya, ipabalin ako. Nandili sila dyan ko na sa tilingan niya. Wala dahil linya ko eh. Sa inyo sa taas? Oo. Wala ka bang wifi doon? Posible, may piso wifi kayo doon. Mungin. Ako yung Ang gignan ingon doon. dito pa sa technician kay naa di ba? Nastorya naman sila, pero gistorya na kung sino. Ang technician na mismo na ingon mo wala. Kung sa dahil na kuwan. Kung saan nila yung kakabit. So dito Lang, grabe. Hindi, ano kasi yan, pwede kasing ano yan, glow, pwede ring PLDT. Okay tong ano mo, ilalim? Ay, may gamit ka pa na kukunin dito? Wala naman. Wala na. So, yung ibang gamit dyan, Wala ni ipan-check ilabas yan. ko. Naguba Hindi ako ang na mga ko, karton. ipaano ko. Naguba ang mga karton mo dyan. Marami pa rin kalapati sa taas. Nakakaya pa rin. Saan po mo yan? Gising. Ang init. May kuwan doon. Mo yung kuwan doon. Hindi, mainit talaga ngayon. Grabe. Ano? Sa totoo lang. Mainit ang panahon. Akong palaban ilang diday, diday na lang ang mga kaban gamit nyo. Sayang, inalis mo yung linoleum? Gisi yung iro. Yawa. Yun lang. Hindi ko tuloy alam anong gagawin natin dito, Mia. Kasi wala pa yung usap niya. Anong gagawin mo? Ano? May building ano ba? Paano Wala ka tayong kuryente.
Diyan na lang, dahil ate dito ka mo. Tapos mo na yung extension diba? Taas oh. Oo, kasi eto, yan Tanggal naman siya. rumupok na din. Okay, kasi kinalawang na rin ba? Ayan, kaniya. Sabay-sabay na lang. Ipangkuan sa natin bigyan, mapakuan na ako natin eh. Ito nandito sa baba. Ito. Yan na din. Sabay na. Ano lang naman yan. Tsaka maganda kasi doon ni na Ate Diday dahil malaki ang sampayan ba? Ano? Yeah, dada. Hindi dahil ako ito pa. Oo. Diba? Oo, kabalo na niya yan. Tapos ipapaakit ko na lang sa kanya. Ito mga unan. Lahat ba ito sa kanya? Oo. Wala kayong nilalang unan? Abunda. Ang pundara. Ano dito ka ba? Yan. Bong, kuy-kuy. Kuy-kuy yung bibig. Umaano pa sa ito hanger na. Sabi niya. Ano kamo nga dito? Dapat wak ni Tikoy ko nabilin. Kaya mabantay siguro na siya din. Ang ibang bedsheet, kaya sa kanya na. Andiyan na kay Diday. Wala pa. Ako siya 8 lang yun. Ito ba yung mga pala niya? Ano naman siya yung pala. Pero makumiya ha. Papagawa ako sa likod ng tindahan ko eh. Dalawa to ah. Dalawa, tatlo. Andiyan pa? Hindi, basta ayusin ko yung kuryente. Ako bahala. Ipadala ko. Ang ano ko lang, kasi para makita niya rin. Kani ba sayang ba kani mo man siya ikuan di ba? Oo. Pwede niya makuha doon sa inyo. Gawin niyo siyang parang ano nyo ba? Ang tawag mo dyan? Router. Router ninyo. Pwede nga lahi nga signal. Oh, Oh, sa pwede inyo, sa ikukunik wifi mo. na to. Kunik mo ito sa inyo, papunta sa kwarto mo. Sante. Ano mo lang yung cord. Sorry, dali tagya laptop. Ako. Duwa. Ano bang kuan dalon sa amin? Uy, hiwalay mo na yung laptop, baka maano yan. Gun. Wala ka pang ano? Wala ka pang mabuhat? Wala lagi ang dulog lagi wala. O, pero yung mga upuan. Kaya may nakuan ang na-damage sa dari katura mang kuan ba yung electric fan ba? Wow. Yung aman Oo, tadi. katong-dikit ni Puli. Kita ko may aso. Oh, Nang okay, gigil. nag-angway. Ang katubig yung natangtang gito yung sa tanaw. Di ka na, di ba? Pangag siya. Kaya gitang Hindi. kit-kit. Subukan mo na lang muna. Lisan na na eh. Makayam doon niya pero kuan ang draw. Subukan mo papalitan ng... Lundal. Ito na mismo yung buo. Yun ba? Sa Sa loob. akin, di ba? Oh. Ayan na mismo yung buo. Para Yung isumpay iba. lang yung Isang, wire. oo. Kaysa yung cord yung papalitan. At yung buong, di ba? Cord na lang. Anara dito sa kuha. Gi gamit ra mo tong table ug gaturang kuan. Itom sa nga kuan ba. Tumur trapal bitaw tong diya libot. Ay, yung itim. Yung para sa ano. Lundal. Ito sa itong monoblock. Dili dire na. Ito? Ay. Dua. Oo pala, duwa pala to. Duwa? Oo, duwa. Balak ko sana manguha ngayon ng ano, ng gabi dyan sa ilog sa taas. Pero ang init pa. Gabi? Ikaw? Gabi ba? Oo, anak ni Nina, magpatulong ako. Saan mo? Gawing laing. Ah, oo. Dida is here to make a rocket. So, sabi ni, ano,
Ilabas mo. Ito. Sabay ka. Sakay na sa labas. Ito mga ibang bet. Kumot. Ayan. Babad lang siya. Kahit huwag na siyang gusutin ba. Mabot mo guro tag extension din sa tubangan niyo? Maka-extension Makasaksak na ba sa inyo? Masaksak mo na sa imo? Asa? Extension? Mabot mo na extension mo ya? Ano man? Kato ganit, tirahan mo lang tingnan mo yun. Oo, para may kabit lang din. Eh, tabok manggod takot. Ha? Tabok, na truck mo agi dyan. Yan, nakita mo? Hindi yan. Kasi parehas silang ano eh, pressure. Ibaba mo Kuha to silang Britney dari og kuan ba sa silang kuha. Alin? Gumurag na kaulan to sila og sulat ang Charger? grinder, Ano to? something mga Check na natin yung ibang gamit. Grinder ba yun? O ano? Eto, gumagana to? wala ko nagtry na. Ay, di mo na ginamit. Wala ba dito? Pagkatag na kuburin kami yung 5 sa kuan ni hybrid. Imbalance. Sarap na. Tara ma'am, sige. Andiyan na? Nandiyan sa drawer? I-connect lang dyan ate sa ano, para makita. Ano? Ayan, nakompleto siya. So, pwede naman i-isubo yun. Yan eh, duwa ni kamo kuan yan eh. Ang blower niya? Wala naglabay na. Guba. Hindi, anong blower nandito? Ayan, yung isa sira. Oh, palit ko bago pariya ra ya. Kaya buko man ni Puli. Ay guba na isa. Diba? Ang babait na. Kainis mi. Alaga pa more. Taga pa more. May gali ka na parehas na lagi na design na. Pero kasi ito, at least pag nandun yung mga aso nyo ba sa taas, mas malaki yung matatakbuhan nila. Okay, kung dere urot oy. Dito Wala siya. Wala. Tingnan mo pati yung gamit. Hindi sila makalakaw. Ano, magngat-ngat na lang dyan ang mga, unsay magngat-ngat. Mamaya nandun na sila sa bangin nagtatakbuhan. wala man dito, wala man di man sila. Okay na dyan yung Wala sila matripan. Gigil mo nila mga ngipon, ya mo pang dito at yung mga gilas, dere laban. Saan yung tagya dire? Dahil sa be. Ano be, pagawa sa be. Sumilas? Be. Alisa. Diya ka. Gawas ka. Ang phone. Eto, may sapin ba to? Wala na. Wala. Wala na. Ito na lang po sa ibabaw. Ay, butang na rin ang kuban na sa labisa, oh. Ay! Isa rin taga helmet dire lai. Pamilya gyapon. Yung mga hospital kani iyahan na dire tanan. Ang toko, andito pa din. Diyan pa Oo, din ang naako. tuko. Ha? Apa diha? Buti hindi kayo na ano. Gagmay na mga tuko, di ba? Meron ba? Nadagdagan sila? Nanganok, anok ato siya.
Testing din natin yung mga lock. Tayo tayo sa labi. Biya ko sa labi. Yung pinto. Pagdala ba? Okay. Kaya kita nila eh. Lungkot na naman po ng bahay ni Mia. Wala na naman tao. Babalik na po sila sa kanilang bahay. Init. Nakakahilo yung init ang araw. Hindi ka nag-stay dari pag adlaw. Iba init. Ayun na sila kano, umalis na sila. Malungkot na ulit ang bahay ni Mia. Ay, yung bintana. Ano mo muna? Pasara mo na. Ayun na sila. Nako, ayun na mga kalapate. Ayun na sila. Mukhang papasok na sila doon sa bintana. Ayan na, Denise. Ginoo ko. Mia, wala naman tao ang bahay. Malungkot na naman. Ang dami pa rin kalapati doon sa taas. Oh.